rubber. Moreover, its regional coasts provide various fishery and other aquatic resources. Cordillera Administrative Region is called the vegetable production capital in northern Luzon. Top on their commodities list are coffee, vegetable, and rice. Different varieties of vegetables like potatoes, carrots, cabbages, Chinese cabbage, radish, sayote, sweet peas, and green onions are cultivated in the region. CAR's favorable environmental condition favors the growing of these commodities. Last but not the least, the home of oil palm that contributes 11% production share in the country, the autonomous region in Muslim Mindanao. Rubber and coffee are also two of their top investment commodities. The region is the fourth largest contributor of corn in the country. It is also a rich source of tropical fruits like durian, mangosteen, and lanzones. With its immense area, aquatic resources and fisheries thrive in this land. Cuaracha, lobsters, sleeper crabs, and other crustaceans can only be found in its deep blue seas. Abundant in resources, bountiful in production, and rich in hard-working people. This is the agribusiness in the Philippines, the land of endless harvests and investments. Invest in agriculture. Hi, good morning to our fellow agribiz watchers. My name is John Christopher Buena. I was a former OFW in Singapore for the past 10 years, but now I'm managing my farm here in Nasugbu, Batangas. Our primary products are actually the high value crops like the Japanese muskmelon, Japanese cucumber, as well as Japanese okra, or you call it the ladyfinger in Japan. We also have lowland crops like the bitter gourd or the ampalaya, eggplant, tomatoes, the string beans, as well as other lowland crops that grow here on our farm. So welcome to Farmer One Ranch, Batangas. For those of us who are watching, who are quite interested to have your own farm, I would encourage you to continue your dreams because there's really a big potential in agriculture. As others say, there's really money in agriculture. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Nadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maulan na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maulan na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa
bansa. Masaganang ani, mataas na kita, maunlad na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. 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 Hi, good afternoon. Magandang hapon po sa kanilang lahat. Welcome to this afternoon's program on Micro Agri-Kabuhayan para sa Balikbayan program, information campaign for overseas Filipinos in Macau. So this afternoon's program is especially for our overseas Filipinos in Macau. So welcome po at maraming salamat po sa pagtanggap nyo ng aming imbitasyon to join this program. Bago tayo magsimula talaga ng ating programa, meron ho tayong house rules at reminders for everyone. June, can you please play it? Thank you. Thank you very much. So without further ado, I would like to call on our Consul General in the Macau, Philippine Consulate in Macau. May I call on Mr. Porfirio M. Mayo Jr. Sir? Thank you. Ms. Anna Abuela, Agriculture Counselor from the Philippine Embassy in Beijing, People's Republic of China. Our distinguished resource speakers in today's Micro Agri-Kabuhayan para sa Balikbayan program information campaign. Colleagues in the Philippine Consulate General in the Macau Special Administrative Region, mga kababayan ko sa Macau Special Administrative Region, maging dito na present sa Harbor View Hotel at doon na rin po sa mga participants natin na naka-zoom in, okay? At of course, yung mga nakikinig po sa Facebook Live, marami pong participants, no? Hindi lang nandito sa Harbor View at maging andun na rin sa mga nakikinig sa Facebook at saka sa Zoom. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ani at Kita,
Ito ang hatid na magandang balita para sa mga kababayan natin sa Macau ngayong araw na ito mula sa pakikipag-ugnayan ng Kagawaran ng Agrikultura at ng Kagawaran ng Labor and Employment upang ibahagi ang kaalaman ukol sa programang Micro Agri-Kabuhayan para sa ating mga overseas Filipinos. Batid nating lahat ang sitwasyon dito sa Macau, dulot ng patuloy na paglaganap ng pandemya sa buong mundo. Lubos na nasaktan ang industriya ng turismo sa Macau na kung saan ang mga kabuhayan ng mga Pilipinong negosyante at mga trabaho ng malaking bahagi ng mga populasyon ng mga Pilipino dito bilang household workers, security guards, hotel service staff ay nakasandal. Dahil sa pandemya at paghina ng ekonomiya ng Macau, marami ang natanggal sa trabaho at madami din ang nagsarang mga negosyong pag-aari ng mga Pilipinong residente sa Macau. Marami sa mga nawalan ng pangkabuhayan ay nakauwi na sa ating bansa. Sakay sa mga chartered flights na inayos ng inyong konsulado simula pa noong Marso ng taong nagaan hanggang ngayon. Noong Martes, ika-23 ng Nobyembre, ay lumisan ang 204 na mga kababayan pabalik ng Pilipinas sakay sa ika-25 chartered flight mula sa Macau. Kapilang na sila sa 4,961 kababayan na nakabalik na sa ating bansa. Pinupuri ko po kayong lahat. Kasama namin ngayong araw na ito dahil bukas ang inyong pag-iisip. So oportunidad na pwede ninyong sunggapan sa kabila ng pandemya. Wika nga ng dating leader ng Great Britain, ang pamosong Winston Churchill. A pessimist sees difficulty in every opportunity. An optimist sees opportunity in every difficulty. Ano ho ba kayo? Kayo ho ba isang pessimist o optimist? Maganda ang sagot. Nais ko pong ipahati ng taus-pusong pasasalamat ng Philippine Consulate General kasama ang Filipino community sa Macau, SAR, kay Ana Abuela, Agriculture Attaché na nakatalaga sa ating pasukuan sa Beijing, China, at sa inahanda niyang lineup ng mga dalubhasa sa negosyong agrikultura mula sa OWA National Integration Center for OFWs, Department of Agriculture, Agribusiness and Marketing Assistance Service, Agriculture Credit Policy Council, Land Bank of the Philippines, at Agriculture Training Institute. Special mention po ang ating napaka-aktibong polo at OWA team na pinangungunahan ni Labor Attaché Marmy Herman at Welfare Officer Susie Santos. Mabuhay po kayong lahat at maraming salamat po. Maraming salamat, Consul General Mayo. Napakaganda ho ng message nyo. So sana pakinggan natin ang mga presentasyon ngayong hapon. Bago ang lahat o bago yung mga presentasyon, meron ho tayong special messages galing kay Secretary Dar ng Department of Agriculture, galing kay Mr. Hans Theo Kakdak, ang ating administrator ng OWA, and then galing din po kay Undersecretary Evangelista ng Department of Agriculture. So ito ho yung mga videos nila, video messages nila. Due to the pandemic, most of our overseas Filipino workers were repatriated, causing them to lose their source of income and affecting their respective families. Based on this initial finding, the Micro Agri-Kabuhayan para sa Balikbayan program was created in partnership with the Department of Labor and Employment to support these
distressed migrant workers. Hindi natin pwedeng pabayaan ang kapakanan ng mga kababayan natin na tinaguriang mga bagong bayani ng bayan. Through the Agri-Kabuhayan para sa Balikbayan program, the objective of providing an alternative source of livelihood to our repatriated OFWs while promoting agriculture and agribusiness at the same time will be achieved. Maraming salamat po at God bless us all. Magandang araw po sa lahat ng ating mga mahal na OFW saan mang panig ng mundo. Ang Overseas Workers Welfare Administration po ay hinihikayat ang bawat pamilyang OFW na tangkilikin ang Agri-Kabuhayan para sa Balikbayan program ng ating Department of Agriculture at syempre ng OWA. Ang programa pong ito ay nagbubukas ng pagkakataon para sa mga mahal nating OFWs at kanilang mga pamilya na subukan ang pagninegosyo sa sektor ng agrikultura. Ang ating Department of Agriculture sa pangunguna ng napakasipag at mahal po nating kalihim na si William D. Dar ay handang umalalay sa inyo upang matiyak ang inyong tagumpay sa Agri-Kabuhayan. At syempre sa OWA naman po, sa pangunguna ng ating mahal na kuya ng OFWs, si Dole Secretary Silvestre H. Bello III, na siya ring Chairman of the Board of Trustees ng OWA, ay may mga programang maaring pagkunan ng panimula o pandagdag na kapital sa negosyo. Meron po tayong programang pautang na Enterprise Development and Loan Program or EDLP in partnership with Land Bank, kung saan maaring makahiram ang isang kwalipikadong OFW ng hanggang 2 milyong piso upang ipangkukunan sa negosyo. Mahigit 10 taon na po ang programang ito at marami-rami na rin ang mga nakinabang. Katuwang po natin dito ang Land Bank of the Philippines na nagsusulong rin ng agribusiness. At marami na sa ating mga mahal na OFWs ang nakapagtayo ng kanilang sariling Agri-Kabuhayan dahil sa EDLP. Meron din pong financial grant ang OWA sa mga grupo ng mga OFWs na nais pumasok sa pagninegosyo. At ito ang Tulong Pangkabuhayan sa Pag-unlad ng Samahang OFWs o ang Tulong Puso Program. Sa programang Tulong Puso, ang isang grupo ng mga OFWs ay maaaring makatanggap ng financial grant mula 50,000 piso hanggang 1 milyong piso depende sa bilang ng mga miyembro at sa laki ng negosyo. Sa ngayon po, mahigit 100 na sa lahat ng bahagi ng Pilipinas ang mga grupong OFWs na nakinabang sa Tulong Puso Program. Meron din po tayong 20,000 pesos livelihood grant para sa mga returning distressed OFWs na isa pong micro-level livelihood grant para makapagtayo ng maliit na negosyo, lalo na sa agricultural sector, ang ating mahal na returning distressed OFWs. Sa dami ng oportunidad sa sektor ng agrikultura dito sa ating bansa at sa paggabay ng Department of Agriculture at sa tulong ng ating mga kawani ng OWA, mas madali na para sa mga mahal nating OFWs ang sumubok sa Agri-Kabuhayan. Kaya naman muli kong hinihikayat ang lahat ng bawat pamilyang OFWs na tangkilikin ang Agri-Kabuhayan sa Balikbayan program ng DA at ng OWA. Ang programa pong ito ay ginawa para sa inyo dahil hangad po namin ang tagumpay ng bawat pamilyang OFWs. Muli, maraming salamat po. God bless at ingat po lagi. Sa
Sa atin po mga mahal na OFWs, ang ating mga bagong bayani, isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Malugod po namin na inihahandog ang programang Agri-Kabuhayan para sa Balikbayan na naglalayong matulungan ang ating mga OFWs at kanilang pamilya na makapagsimula ng kanilang micro-agribusiness. Gusto po namin na ipaalam na kahit nasa Pilipinas ka, ay maaari kang kumita sa pamamagitan ng pagsimula ng agri-negosyo. Naisakatuparan po ang programang ito mula sa tulong ng ating partner, ang Department of Labor and Employment sa pangunguna po ni Secretary Silvestro Bello at Admin Hans Kakdak. Kasama po sila upang maisakatuparan ang ating layunin na matulungan ang ating mga overseas Filipino workers. Ako po ay lubos na humahanga sa inyong tapang at dedikasyon. Hindi po biro ang mawalay sa inyong mga pamilya, pero kinakaya niyo po para maibigay ang kanilang pangangailangan. Mithiin po namin na sa pamamagitan ng programang ito ay maingganyo po kayo at inyong mga pamilya dito sa Pilipinas na magsimula ng micro-agri-negosyo. Maraming salamat po. Ikaw ba ay isang overseas Filipino? Interesado sa mga serbisyong hatid ng pamahalaan? Narito na ang Agri-Kabuhayan para sa Balikbayan program. Ano ba ang Agri-Kabuhayan para sa Balikbayan program? Noong January 29, 2021, nagkaroon ng lagdaan ng Memorandum of Agreement sa pagitan ng Department of Agriculture at Department of Labor and Employment upang mas mapaigting ang pagpapatupad ng mga programa, proyekto at serbisyo para sa mga overseas Filipinos at kanilang pamilya. Layunin ng programang ito na mabigyan ng kakayanan ng ating mga overseas Filipinos na mag-umpisa ng kanilang negosyo o micro-agribusiness. Sa ilalim ng Agri-Kabuhayan para sa Balikbayan program, bibigyang tulong ang mga overseas Filipinos na may interes sa agriculture o agribusiness. Ito ay sa pamamagitan ng pinadaling access sa mga serbisyo ng mga sangay ng DA at DOLE. Ano-anong mga serbisyo? Una, tulong impormasyon sa pagsisimula ng agribusiness o agri-negosyo. Pangalawa, pamamahagi ng mga learning kits at IEC materials. Pangatlo, pagpapadali ng pag-access sa pautang, teknolohiya, pagsasanay, insurance at iba pa. At panghuli, ang pagbubuo ng mga networks at market linkages. Upang higit na maunawaan ng programa, sumali sa ating official Facebook close group ng Kaayo Help Desk Officers. Ang Kaayo Help Desk is isang one-stop information help desk para sa ating mga kabataan at overseas Filipinos na interesadong pasukin ang pagsasaka o magsimula ng negosyo sa agrikultura. Nagsisilbi itong source ng mga makabagong impormasyon patungkol sa micro-agribusiness opportunities, available trainings, loan programs at iba pang agribusiness development services mula sa DA at iba pang partner agencies. Upang mas maayos ang profiling at tracking ng mga katanungan ng overseas Filipinos, mangyari lamang na mag-fill up ng Kaayo OFW Client Inquiry Form o direktang makipag-ugnayan sa ating mga regional focals na kaagapay sa programang ito. Para sa karagdagang impormasyon, mangyari lamang na makipag-ugnayan sa Department of Agriculture, Agribusiness and Marketing Assistance Service. Thank you Secretary Dar, thank you Administrator Kakdak, at maraming salamat din kay Undersecretary Evangelista. So narinig nyo
ano pa lang yon, pasimula pa lang yon. Ang kainitan ng programa ay sa susunod. Pero bago muna yon, bago yung mga presentasyon, we would like to have a group photo while the Congen is around. Congen, kasama ko kayo namin sa pag-group photo muna. At yung paano ba ito gawin? June, paano gawin to? Faye? Yes, ma'am. Take po namin dito. Okay, sige. Pa-open na lang po ng ating mga cameras. Yung mga participants po natin po are Zoom. Okay, open na lang po yung mga camera. Signal. Okay, so first page po, smile. 1, 2, 3. Isa pa daw po. Isa pa po. Okay po, second page po tayo. Okay, smile. 1, 2, 3. Ayan. Okay na po. 2 pages. Kasama po yung ating mga members. Okay, so it's done. We'll distribute the copy of the photo through the the Polo office in Macau later. So, ang susunod po natin ay mga presentasyon ng mga programang available para sa ating overseas Filipinos, both nasa abroad at yung umuwi na. So the very first presentation will be from Mr. Dennis M. Cabato ng OWA National Reintegration Center for OFWs. He will present the reintegration program for overseas Filipinos. So naka-AVP po ito. June? Yes. Ang National Reintegration Center for OFWs o NRCO ay isang opisina sa ilalim ng pangangasiwa ng Overseas Workers Welfare Administration. Hangarin ng NRCO na mabigyan ng pamamaraan ang ating mga kababayan na matamasa ang pinaghirapan sa ibang bansa at mapagpatuloy ang pagtupad ng kanilang mga pangarap sa atin. Parte ng misyon ng NRCO na ang mga kababayan nating OFWs ay mabigyan ng kaukulang impormasyon at kakayahan kasabay ng pagtuturo ng tamang kaalaman at kaisipan sa pagninegosyo at pag-iinvest. Ang NRCO ay patuloy na nagbabalangkas ng mga programa na naangkop sa kasalukuyang panahon upang malinang ang kakayahan ng mga OFWs at kanilang pamilya. Ilan na nga rito ang mga online-based enterprise training program na naglalayong magbigay kaalaman tungkol sa paghahanda sa ating mga OFWs sa kanilang pag-uwi sa larangan ng pagtatayo ng isang negosyo. Narito ang Enterprise Development Training or Financial PS5. Question. Ano ang Entrepreneurial Development Training or Financial Awareness Seminar? Small Business Management Training. Ang EDT and PASS SBMT are training programs being offered by regional welfare offices as a prerequisite for the availment of livelihood or loan programs of OWA and RCO. Next question. Ano naman ang OFW Reintegration Through Skills and Entrepreneurship Program or OFW RISE? It is a partnership program with Coca-Cola Far East Limited Philippines, Technical Education and Skills and Development Authority or TESDA, and Philippine Trade Training Center or PTTC. It offers a 4-hour online course with an edutainment format that can be accessed by OFWs through their smartphones, tablets, computer, and other gadgets.
Interested applicants may register through this link, or they may also visit the official page at facebook.com/OFWRISE. Lastly, ano naman ang Kaswising Startup Store Solutions or KS5? Ang Kaswising Startup Store Solution in partnership with Swissing Commercial Corporation is a pre-entrepreneurship training for grocery, business, sari-sari, retail business startups which covers business direction, people management, store operations, and financial education. To know more about the program, interested applicants may visit and send a direct message to the program's official FB page, facebook.com/OWA Swissing 2021. Bukod sa mga nabanggit na programa, ang OWA NRCO ay meron ring livelihood grant programs na maaaring i-avail ng mga kwalipikadong OFWs. Ito ay ang Balik Pinay, Balik Hanap Buhay Program at Livelihood Development Assistance Program. Ano ang Balik Pinay, Balik Hanap Buhay Program? Ang Balik Pinay, Balik Hanap Buhay Program is a livelihood grant intervention worth 10,000 pesos which consists of skills trainings and provision of cash assistance based on the business proposal of distressed women returning OFWs, while the Livelihood Development Assistance Program is a livelihood grant intervention worth 10,000 pesos, which consists of financial literacy training intended to bring about improved socio-economic well-being of returning and undocumented OFWs. Paano naman mag-apply sa mga nabanggit na livelihood programs for OFW reintegration? First, you must fill out OFW profile sheet via online at onla.owa.gov.ph or visit the OWA Regional Welfare Office, WRO, which has jurisdiction over the applicant's home residence. After the evaluation of the application, the OFW will be scheduled to attend the Financial Awareness Seminar and Small Business Management Training or FAST SBMT. The cash assistance will be granted upon the completion of all requirements. Ang OWA NRCO ay patuloy ding nakikipag-ugnayan sa iba't ibang sangay ng gobyerno, kagaya ng Department of Agriculture and Department of Trade and Industry. In partnership with Department of Agriculture, Agricultural Credit Policy Council or ACPC, the NRCO implements the Agri-Negosyo or annual loan programs for OFWs affected by the COVID-19 pandemic. It aims to finance the working capital, the requirements for agri-fishery, based micro and small enterprises through a loanable amount of 300,000 pesos with zero interest. You may visit the acpcaccess.ph to a detailed information on an annual loan program. Helping the economy recover through OFW enterprises startups or heroes is program implemented in cooperation with the Department of Trade and Industry, Small Business Corporation or DTI SB Corp that provides an opportunity for displaced, repatriated, or returning OFWs by helping them establish their startup business. The loanable amount from this program ranges from 30,000 up to 100,000 pesos. Interested applicants may apply through this link. Aside from the Partnership for Business Loan Programs, the OWA has its own loan facility dubbed as Enterprise Development and Loan Program or EDLP. It is an enterprise development intervention and loan facility of OWA in partnership with Land Bank of the Philippines intended to support enterprise development among OFWs and their families with an interest rate of 7.5% per annum for the entire duration of the loan. For the individual loan borrowers with a minimum of 100,000 pesos and maximum of 2 million pesos can be sourced, and for a qualified group they can borrow a minimum of 100,000 pesos and a maximum of 5 million pesos for the business they intend to venture on. To know more about our programs, you may contact us through the following details. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Mr. Cabato. Ngayon naman, ang susunod na presentasyon manggagaling po sa Department of Agriculture, Agribusiness and Marketing Assistance Service. May call on Director Dr. Ramon Yedra, who will give a brief introduction of the presentation. Good afternoon. Magandang hapon sa inyong lahat. You can play the video. Ang Department of Agriculture sa pamamagitan ng Agribusiness and Marketing Assistance Service at ang Department of Labor and Employment ay nagkaroon ng isang Memorandum of Agreement or MOA. Ito ay naglalayon upang ang AMAS ay makapag-facilitate or makapagbigay assistance para sa pagbuo at pag-distribute ng information on different agribusiness opportunities at maipromote ang mga ito. Narito ang ilan sa mga agribusiness opportunities kung saan pwede kayong mag-venture. Una, ang agricultural production. Pangalawa, ang value adding or processing. At ang ikatlo, ang trade and marketing. Ang Department of Agriculture sa pangunguna ng Bureau of Plant Industry, isa sa mga ahensya under ng DA, ay ipinopromote ang mushroom production. Maliban sa maliit na puhunan nito, ay pwede kayong mag-start. At potential din po ito ngayon sa ating local market. Marami po tayong local buyers. Sa loob ng isang araw, you can earn around 1,680 pesos. At sa loob naman po ng isang buwan, pwede kayong kumita net income ng 14,400. Out of 36,000 as starting capital, you can buy 1,200 fruiting bag para po makapagsagawa kayo ng negosyong ito. Other income potential from mushroom production ay ang selling ng fruiting bag, production ng fresh mushroom, at processed mushroom, kung saan mas tataas ang inyong kita. For livestock, you can venture into organic free-range chicken, yun po for meat type. After 45 days, your 600 heads of live boy chicken is estimated to have an average weight of 810 kilograms. Multiplied by current market price of 180 per kilo, your potential income is expected to be 145,800 pesos, while your potential net income is around 37,800. Other potential income opportunities for chicken is selling live chicken and production of egg. If you are interested for agri-food processing, you can venture also into vegetable and fruit pickling and fermenting. Ang example po nito ay ang pickled okra, pickled mango, and pickled papaya. So yun po mga na-present na agribusiness opportunities. May mga ready technologies na po tayo dyan, and we can link you doon po sa ating mga existing entrepreneurs kung gusto talaga po ninyong matuto ukol dito. At para sa karagdagan pong ideas on agribusiness or agri-commodities, you may visit or you may check our FB page and YouTube channel. And you can also be a member of Kadiwa Agribiz webinar. Please also watch these episodes twice a month, as well as yung ating pong Biyaheng Agribiz na twice a month din. Ito po ay para mabigyan po kayo ng inspiration para doon sa mga successful entrepreneurs po natin nationwide. So once you are done with your research and decided na magnegosyo,
ang AMAS naman po ay willing para tulungan po kayo na mai-market ang ating pong mga agribusiness ventures na gustong gawin. Here is Ms. Joyce Bengo, the Division Chief of the DA AMAS Market Development Division. Ms. Joyce? Magandang araw. Sa ating pong pagpapatuloy, katulad po ng nabanggit ni Ms. Mimi, ang DA AMAS po, Market Development Division, ay nakahanda namang tumulong sa marketing side ng inyong agribusiness. Ako nga po pala si Joyce Bengo, ang hepe po ng Market Development Division o MDD. So kapag meron na po kayong napili na agribusiness venture, ay tutulungan po kayo ng DA AMAS sa inyong promotion and marketing ng mga produkto po ninyo. Marami pong mga nakalinyang programa ang DA AMAS pagdating po sa market linkage. Una ay ang one-stop agribusiness centers sa DA Regional Field Offices at dito din po sa DA Central Office. Ito po ay showroom na kung saan maaari pong ang inyong mga produkto ay ma-display at ma-showcase po natin para po sa mga local at international markets. Ang DA AMAS din po ay tumutulong na makakilala po kayo ng mga buyers sa pamamagitan po ng business-to-business meetings na amin pong ino-organize. Gayon din po ang participation sa trade fairs and exhibits. At sa current normal po nating sitwasyon ngayon, patuloy po ang DA AMAS na nagko-conduct ng mga virtual B2B and online trade fairs, katulad po na nakikita nyo sa inyong screen. Ang mga ganito pong activities o B2B ay ginagawa po namin sa tulong po ng ating agri-attaches and commercial attaches na nasa iba't ibang mga bansa. Isa po sa mga pinakilalang programa ng DA ay ang Enhanced Kadiwa ni Ani at Kita program. Ito po ay market facilitation na kung saan tinutulungan po natin at makakilala po atin mga masakat na nais din po namin kayo ay mailit sa mga buyers ordering ng inyong mga produkto sa pamamagitan po ng Kadiwa online modality. Maaari din kayong matulungan sa pag-retail selling ng inyong mga produkto sa pamamagitan po ng Kadiwa retail selling sa mga opisina ng DA or sa mga kapartner po nating mga private institutions or commercial malls. Ilan lamang po yan sa mga programa ng DA AMAS. Kung meron pa po kayong karagdagang katanungan, maaari po kayo makipag-ugnayan sa DA Kaayo Help Desk. Ang kanila pong contact details ay makikita nyo sa inyong mga screens. Maraming salamat po. Thank you. Thank you, Amas. So the next presentation will be on the trainings available for various agribusiness opportunities that you may be interested on. So let me call on Dr. Rosana Mula of the Agricultural Training Institute. Magandang araw ho sa ating lahat. Once again, ako po si Rosana Mula, ang OIC Director po ng Agricultural Training Institute under the Department of Agriculture. Ang ipepresent ko po sa inyo ngayon, especially to our overseas Filipinos, ay mga education and training opportunities that you can embark on as you journey towards your agripreneurship or agri-entrepreneur activities. And all of these education and training opportunities ay in line po sa strategies ng Department of Agriculture na known as 1DA Reform Agenda. I'd like to introduce what ATI is. Ang ATI po ang siyang apex or lead agency that provides extension support system like training and advisory services. Meron po kaming 16 networks.
We call it regional centers all over the Philippines that provide this training and advisory services. Ang isa po dito ay ang International Center for Pig Husbandry. So, nakikita niyo po dyan kung asan po yung mga lokasyon ng aming ATI regional centers. ATI's responsibility can be summarized by the word leads, where you learn, you exhibit, we provide advice, we also disseminate, and we provide support. We provide training. So, eto po yung mga training programs namin. Not only on production technologies, but now we also, kaakibat po nito ay ang production and at the same time, the value chain approach. Hence, we don't only focus on production, but also other aspect of the value chain gaya po ng processing, marketing, among others, which you can glean on your screen. So here are the different production and technologies as well as the value chain approach. Hindi ko na po iisa-isahin to ha. What is important is you are able to see here, we provide diversified farming system. We also have organic agriculture. We also have livestock production, especially for small livestock, gaya po ng mga ruminants and poultry and pig, and of course, food processing. Likewise, we also conduct hands-on training programs through the Farmers Field School and the Farmer Livestock School. We'll get to understand this better as we proceed with the presentation. Meron din po kaming mga training programs particularly geared on entrepreneurship training. Meron din po kaming Farm Business School, Climate Smart Farm School, and Project Proposal Development. Very important po ang Project Proposal Development because should you wish to embark on small entrepreneurship or any entrepreneurship activity for that matter, kailangan nyo po ng proposal. And for you to be able to develop a good proposal, you need a lot of information about the business, including the production aspect. Pwede namin kayong tulungan sa bagay na ito. We partner with CAMP, ito po yung Kapatid Agri-Mentor, me program with Go Negosyo, kasi sila po yung kaakibat namin na tumutulong when it comes to the beginnings or how to start a business. So we have already produced graduates from CAMP, which we virtually conducted last year because of the pandemic. So bukod po doon, we also conduct digital literacy training. Alam niyo po na ang kalakalan ngayon sa business ay we go through online. The digital literacy training program is our attempt to provide assistance to farmers and clients. This is a good learning experience for our farmers and agripreneurs towards learning digital agriculture. Kung kayo man ay medyo may mga edad na ang ating mga anak, pwede po silang to undergo this training so that they can assist you in making your business more engaging in different platforms like social media. Isa po sa banner program ng Department of Agriculture is the provision of training for the youth. Nakikita po namin, lalong-lalo na po ang support ni Secretary sa mga kabataan dahil sila po yung mga may big opportunity po sa kalakalan ng agripreneurship. That's why we conduct agripreneurship training programs and scholarships for the youth. So meron kami yung programa na tinatawag Mentoring and Attracting Youth in Agribusiness, or in short, MAYA program. This is an internship program in the Department of Agriculture, as mentioned kanina, to encourage the youth to venture into agricultural profession or agribusinesses. We also have internship program in Taiwan and Japan where out-of-school youth will be sent to developed countries like yun nga, Japan and Taiwan to learn cultural as well as agricultural practices. And then when they come back to replicate these learnings here in the country. ATI sends able and willing youth to agricultural education through the Easy Agri program.
These students will be scholars of ATI and in the span of their agricultural education in state universities and colleges, SUCs nationwide. So may internship, meron din pong degree program. Meron pa po kaming isang opportunity which is the development of the communities through the youth sectors through our 4-H club development, where we capacitate 4-H club members and young community leaders. Ito po yung tinatawag na Agri-Kids. The Agri-Kids program is intended primarily for school children up to 4 to 12 years old or from preschool to elementary for them to have a better understanding and appreciation of agriculture. At a very young age, we hope to inculcate sa mga minds sa mga batang ito the importance of food and agriculture in their daily lives. If you have been listening closely to me in my earlier presentation, at ATI we also established learning sites for agriculture. So this is another program that you can avail of at ATI, and we provide assistance and grants in the development of farms by certifying the farm owners as model sites in the communities. As model sites, meron po kayong role dyan. They should be able to demonstrate agricultural technologies as well as other technologies along the value chain. So, mga farm school owners or yung mga learning sites for agriculture, I have to say, should make their farms open to the public, to visitors, as well as share their best practices and serve as training facility in the communities. Alam niyo po, ang ATI, we cannot go to everyone. That's precisely we ask farm owners na pwedeng multiplier effect or our partners or kaakibat namin sa pagpapalaganap ng mga teknolohiya as well as learnings. So on your screen is one of our model family farms in Region 3. So the owner of this farm is walang iba kundi si Mr. Ernesto Perlas, is a former OFW, kagaya niyo po, who ventured into agribusiness. We hope to encourage more youth to become certified learning sites, cooperators, to also inspire others. Ngayong pandemic, napakalaki ang problema ng face-to-face. Kung kaya't sa Agricultural Training Institute, since we have very limited time to attend to face-to-face trainings, you can also access our e-learning courses through the e-learning platform. So we are offering 70 online courses on various topics, all related to agriculture and social technologies. Meron na kaming around 23 of these courses are related to urban agriculture and urban and peri-urban agriculture. And yes, because of the pandemic, our number one course with most enrollees and graduates is on our urban and peri-urban agriculture. We have the YouTube channel where we upload our digital resources. All the agri-talk that we conducted last year are now available in YouTube channel. Likewise, for the webinars of past episodes, our ATI success stories, yung mga videos po namin of our farmers as well as our Gusto Ko Organico series are available online. And part of making agriculture information more accessible, we, through our network of training centers, yung nakita niyo po kanina na 16, and through our Facebook page, we conduct webinars on various topics like urban and peri-urban farming, container gardening, hydroponics, mushroom production, among others. And of course, we do provide announcements regularly as well as we also broadcast techno tips and agri-related messages.
Alam ko po na hindi lahat tayo, lalo na sa mga nasa hinter areas ng Pilipinas, wala pa pong connectivity. Kaya kung wala po kayong internet connection na napakahirap po kahit dito sa syudad minsan, then we still embark on traditional but very efficient and effective means. Ito po yung radio programs of which ATI is strongly supporting. Together with DA, we provide information on agri-related technologies and stories of our farmers through the DZAS radio program. Recently, we launched the Agri-Ascenso program of ATI at DZRH, as well as through its various cable, TV channels, and social media pages. Agri-Ascenso also provides information on various agri-related technologies, stories of our successful farmers, learning site cooperators, and programs of the Department of Agriculture, especially along training and advisory services. Yung pong network of training centers which I mentioned, 16 po sila, also conduct school-on-the-air programs on various commodities, one of which is the school-on-the-air on smart rice technologies. Meron din po kaming programa on Rice Competitiveness Enhancement Fund, or in short, RCEP. Okay? You can access this through our RCEP program under the extension services ng buong RCEP program na trainers or seed growers. You can participate through our various training programs if applicants are already certified learning sites for agriculture. They can be accredited by TESTA to become farm schools in your respective locations or areas and may conduct training of farmers for a fee. Sabihin ko na lang po kasi kung na-register po kayo ng TESDA, you can conduct training and TESDA will be paying you and be giving scholarship sa mga farmer attendees. Those who are settled in urban and peri-urban areas, we also have a program by the term itself, Urban and Peri-Urban Agriculture Program. Matagal na pong programa din po ito ng Department of Agriculture. However, there was more support and emphasis on this program with the situation during the COVID-19 pandemic. So in this program, we provide starter kits and access to various information materials, or you can also attend our urban and peri-urban agri-related trainings. We provide planting materials. Inside your kit, you can have planting materials. You can also have garden soil. You can also have vermicast, because for those who are staying in areas that do not have sufficient space, you can do container gardening. That's why we're providing this. So urban and peri-urban areas have a role to play to make food more accessible, not only in their own homes, but also in their communities. That's precisely, we have individual gardens through your container gardening. We also have school gardens, and we also have community gardens. Because all of which, ito ay pwedeng makatulong to make food accessible, especially clean food, to households and communities. Indeed, with this presentation, there are several opportunities or avenues for you to avail of if you want to go into agriculture and become agri-entrepreneurs. The Department of Agriculture is here to support your endeavors. For your ATI, Agricultural Training Institute is here to capacitate you, to give you those training that you require. And as our secretary emphasized, we want these programs properly in place so that we can lure, we can entice you
our OF returnees to invest in the country and contribute to the growth of the sector. Kayo pong mga OFW, your passion and energy is very crucial or has a crucial contribution to the sector, especially now that the majority of our Filipino farmers are already aging. Indeed, we need you. Ito po yung pwede nyong i-google kung kayo po ay may internet capacity. So you can follow our official lines and online platforms and for you to access us or you can even email us. So once again, marami pong salamat and thank you for inviting me and Maraming salamat, Director Mula. So nakita nyo, maraming trainings available, no? Nasa atin yon kung alin doon ang interest natin. So the next presentation, kapirahan na po ang pag-uusapan. Okay? These are the financing programs available for overseas Filipinos. So the first presentation will come from the Agricultural Credit Policy Council Executive Director, Director Jocelyn Alma Badiola. And then the second presentation will be from the Land Bank of the Philippines, from the Assistant Vice President, Mr. Jean David. Take it away, June, please. Magandang hapon po sa inyong lahat. Unang-una, gusto ko pong magpasalamat sa Department of Agriculture at sa Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa pagkakataong ibinigay sa akin na maipaliwanag sa webinar na ito ang programa ng Agricultural Credit Policy Council o ACPC para sa mga minamahal nating overseas foreign workers o OFWs. Dahil sa maiksi lamang po ang oras na inilaan sa aking presentation, didiretso na po ako sa aming programa. Next slide please. Kung kayo po ay naapektuhan ng pandemya at kinakailangan nyo ng umuwi dito sa Pilipinas dahil nawalan kayo ng trabaho at nangangailangan kayo ng puhunan o dagdag na puhunan dahil nais nyong makapagsimula o di kaya magpalago ng negosyo na related po sa agriculture or fisheries, pwede namin kayong tulungan sa pamamagitan ng agri-negosyo for overseas Filipino workers o ANYO for OFWs. Ito ay isang special credit facility na nasa ilalim ng programa ng ECPC na ang pangalan ay Agri-negosyo o ANYO Loan Program. Ito po ay ipinapatupad ng ECPC sa tulong ng aming partner lending conduits tulad ng rural banks, cooperative banks at mga kooperatiba. Ano naman ang mga katangian ng programang ito? Unang-una, maaari po kayong makahiram ng hanggang 300,000 pesos o mas maliit depende po sa kailangang kapital. Wala itong interest at minimal lang ang one-time service fee na hanggang 3.5%. Wala din itong collateral at maaaring bayaran hanggang 5 taon o depende sa cash flow ng proyekto. Next slide please. Sino naman ang pwedeng umutang? Unang-una, dapat po ay repatriated or unable to return to their country of employment due to COVID-19. Dahil po sila talaga ang priority ng programa. Hindi naman po kasi lahat ng OFWs ay nawalan ng trabaho kaya talagang targeted po ang programas para sa mga lubhang naapektuhan. Pangalawa, dapat po ay engaged or willing to undertake agri-fishery related activity. Tandaan po na ang working capital ay para sa agri-fishery business lamang. Kaya naman meron kaming series of workshops para tulungan kayong gumawa ng business plan at makatulong upang kumita ang inyong negosyo. Pangatlo,
dapat po ay registered or enrolled under the registry system for basic sectors in agriculture o ang RSBSA. Ito po ay opisyal na talaan ng pamahalaan upang mabigyan ng pagkakakilanlan ang mga tunay na magsasaka at mangingisdang Pilipino. Kung hindi pa kayo nakalista sa RSBSA, tutulungan namin kayong magrehistro. Pang-apat, kailangan po ay nasa Pilipinas po kayo at the time of loan application. Kagaya ng aking nasabi or nasabi sa mga past webinars, ang priority ng programa ay yun pong mga repatriated at yung mga hindi makabalik sa bansang pinagtatrabahuhan. Next slide please. Ano po ang mga requirements? Ito po ang mga basic documentary requirements ng programa. Kinakailangan po ng passport o kahit anong government-issued ID. Kinakailangan po ng proof of RSBSA registration. At pangatlo, OWA certification. Kailangan po kasing i-certify ng OWA na talagang apektado ang aplikante ng pandemya. Priority po ang mga nawala ng trabaho. Pang-apat, simple business plan at letter of intent. Meron po kaming templates o yung pong pinagagayahan para dito at meron ding workshops and orientations upang mas mapaganda pa ang inyong business plans. Next slide please. Maliban po sa pautang, ang programang ito ay may kalakip na capacity building support, lalong-lalo na po para sa mga startup projects. Ang lahat ng loan applicants ng anyo for OFWs ay dadaan sa program briefing, business model canvas workshop, business plan preparation workshop, at iba pang training na makakatulong sa ating mga OFWs na kumita ang kanilang negosyo. Next slide please. Paano mag-apply? Ito po. Sa mga gustong mag-apply, pumunta lamang po kayo sa acpcaccess.ph. Ang ACPC Access ay isang website kung saan ang mga loan applicants ay maaaring makapag-sign up at mamili ng schedule para sa program briefing, mag-download ng simple business plan template, magpasa ng mga documentary requirements, at mamili ng schedule para sa business planning workshop. Ngayon, bago po ako magpaalam, gusto ko lang po ipakilala ang dalawang OFWs na nakapag-utang sa programang ito para naman po ma-inspire kayo. Ito po si Ricardo Gasgonia na taga Binalonan, Pangasinan. 15 taon na po siyang mechanical engineer sa UAE or United Arab of Emirates. Kaya lang po na-layoff siya sa trabaho at nahirapang humanap ng bagong oportunidad sa Dubai, kaya umuwi na po siya sa bansa last year, 2020, kasama ang kanyang asawa at 3 anak. Nakita niya po ang potensyal ng agrikultura sa kanilang probinsya, kaya sinubok niyang mag-agri-negosyo sa tulong ng ACPC. Sa ngayon, unti-unting gumaganda ang kita ng kanyang rice mill at agri-supply business. Kaya naman wala na po siyang balak na magtrabaho muli sa ibang bansa upang makapag-focus sa kanyang agri-business. Next slide please. Ang susunod po ay si Ray Aquino. 17 years na po siyang OFW. Ang huli niyang trabaho ay sa Iraq bilang heavy equipment operator. Ngunit dahil sa pandemya, wala siyang magawa kundi umuwi ng bansa. Pinasok niya ang integrated farming gamit ang kapital mula sa anyo for OFWs ng ACPC nung siya ay umuwi sa kanilang probinsya sa Isabela. Masaya si Ray dahil kinakaya na niyang mag-provide para sa pamilya nang hindi na kailangang lisanin pa ang Pilipinas. Okay, next slide please. Ito po ang aming contact information kung nais niyo pong makipag-ugnayan sa amin. Mas mabuti po siguro picturean niyo po itong slide na ito.
Finally, maraming salamat po sa inyong pakikinig at mabuhay ang lahat ng ating mga OFWs. Introducing the Land Bank's OFW Reintegration Program. The Overseas Filipino Workers Reintegration Program is a program tie-up between the Land Bank and their administration to encourage OFWs to engage in business as an alternative to overseas employment through credit assistance. The eligible borrowers under the program are an OFW who is an active or inactive certified OWA member and group of OFWs who form themselves into a business entity either as partnership, corporation, or cooperative and has at least 3 years track record of profitable operations, provided that all partners, stockholders, directors, officers, members are OFWs who have been certified as OWA members and have completed the Enhanced Entrepreneurial Development Training. The projects that can be financed under the program are either of the following: viable franchising business, contract tie-up with top 1,000 corporations, viable agri and non-agri production or manufacturing with identified market linkage and raw material sources, viable construction or rental business, viable service or trading business, viable transport business, or any viable project, whether existing or new, that should generate a net cash flow sufficient to pay the projected amortization of the loan. For loan purpose, we have working capital and fixed asset acquisition. Borrowers under the program can borrow a minimum of 100,000 pesos with the following loan ceiling: 2 million pesos for OFW applicant as single proprietorship, and 5 million pesos for a group of OFWs, either as partnership, corporation, or cooperative. The facilities under the program are short-term loan or line and term loan, and borrowers can enjoy the 7.5% per annum interest rate fixed for the entire duration of the loan. For loan tenor, short terms have maximum of 1 year, and term loan is based on cash flow but not to exceed 7 years, inclusive of a maximum 2 years grace period on the principal. The collaterals that can be offered are objective financing and/or other collaterals acceptable to the bank, and guarantee cover equivalent to 50% of the outstanding balance plus assignment of proceeds of market contracts or receivables and post-dated checks, if any. The following are the minimum documentary requirements to be submitted to the Land Bank for processing of your loans. Here are the steps on how to avail of the OFW reintegration program.
Thank you. Thank you to all our presenters. Maraming salamat. Bago tayo pumunta sa next number natin, may I remind everyone to please fill up the client satisfaction form. Tulungan niyo po kami ma-improve ang services at ano pang dapat naming pwedeng gawin. Okay? So pwede ito ma-access sa https it's on the I think can they see this? Can they see the link? Paki-fill up lang po. Okay. So next would be our question or open forum, yung Q&A portion ho natin. And let me call on our what's this list of representatives or the presenters. Unang-una, si Dr. Ramon Yedra, na Director ng AMAS, Sir. Sa ATI, si Ms. Maui Cosico. Hi, Maui. Good afternoon po. Career Development and Management Divisions Officer ng ATI, si Maui. And then sa ACPC, we have Ms. Mayet Samson. Mayet, Program Evaluation Officer, and Anyo Focal Person. Magandang hapon, Mayet. And then from Land Bank, we have Ms. Yvonne Diala, Program Officer of the Program Management Department 2. Para ho sa reintegration program ng OWA, si Welof Santos ang magsasagot ng mga tanong. Okay? Ang open forum ho natin, ang ating moderator ay si Miss Mimi Tolentino ng AMAS, APD, at saka si Welof Santos po. Okay. Priority ho natin sagutin ang mga tanong ng physical attendees na nasa conference room. So, Welof, kayo po ang mag-moderate ng tanong na manggaling dyan. So, can we start the ball rolling? May tanong ba from the audience? Simulan natin ang katanungan. Kasi mukhang sila yung pakikinig ninyo. So, palagay ko marami tayong gusto ng tanong sa set ng ating mga speakers. So, binigyan kayo ng papel kanina para isulat kayo yung mga katanungan. So, sino yung gusto mo nang magtanong? Ito. Ang tanong ko po ay sa aking pong sitwasyon, naka-apply po ako ng repatriation next year. Sumasabay po ang aking OWA expiration sa aking visa. Ngayon po, kung lumapit po ako sa OWA sa Pilipinas, dahil expired na po yung aking OWA, baka sabihin po nila doon kapag humihingi ako ng tulong, sabi nila, ay, expired pa yung OWA mo, hindi ka na pwede. Paano po yun? Wala akong ganong dahil active or inactive. Pwede kayo mag-avail ng mga programs and services ng OWA. Una-una nga, dito na lang sa loan facilities, kung nakinig kayo at nabasa niyo po yung kanina present sa active or inactive, pwedeng mag-avail ng loan facilities. Kasi ito yung tulong na pwedeng bigay sa inyo ng OWA. At meron isa pa yung Balik Pinas, Balik Hanap Buhay, na pwede nyo rin i-avail, parang starter kit siya, na makakatulong sa inyo para makapagsimula kayo ng isang balikan. Thank you po. Sa presentation, baka meron kayong gustong i-clarify or itanong, yes ma'am. Okay, introduce ng sarili, kung pangalan at organisasyon, kung meron. Good afternoon to everybody. I just would like to ask
clarify one thing that some of our companions are saying is that there are a lot of financial assistance being offered by OWA, and they are very good. However, people say they are being discouraged, or what is discouraging is that although the financial assistance is wala maximum funds available kasi hindi naman po i-offer ng OWA itong mga like assistance natin. Hindi lang yung livelihood assistance, medical assistance. Meron funds available dito. Siguro lang yung proseso ng yung period of processing lang ho. Siguro medyo baka nag-delay lang. Pero lahat po ito available kasi hindi naman ito sasabihin na meron kung wala naman. So lahat po ito is pwede nyo i-avail. Siguro konting pasensya lang po kasi medyo pinagdadaanan natin pandemic ngayon. So medyo natatagalan lang po siguro yung proseso. Pero lahat po ng assistance na sinasabi po na meron ng OWA ay talaga pong available po siya. Konting pasensya lang po at saka yung pagpa-follow up lang po siguro. Kasi alam naman natin yung nakaraang 2 taon na nagkaroon ng pandemic. Siguro po i-focus natin yung tanong dito sa programa kasi sayang po yung opportunity na pwede nating makuha dito kasi minsan lang po ito kasi syempre limited lang po rin yung oras nila. So siguro mag-focus po tayo sa topics. Yun lang po. If I may add po, if you can provide us a specific name of the OFW concern, we could better address for your concern po. So we can also ask OWA to ano nangyari. So if you can inform us or provide us specific details, yung pangalan, then we can more effectively address for your concern. Okay, thank you, ma'am. Actually, it's just a hearsay. So, because we have this seminar, that is why I was able to ask that question. And then one question also that I have is that if we plan to embark on agribusiness venture, is it for all the training from the step-to-step tutorials of the business that we want to engage in? Is it they are offered free, or the courses are they free, or there is tuition fees incurred to be incurred? ATI ba or AMAS? Pwedeng sumagot? For ATI, ma'am, all our courses are offered free, so you can avail of them. Bayad, libre. May katanungan pa po. Sandali. Good afternoon po. Ako po si Rosemary. Bali, kanina po is yung ano ko na topic sa training programs, youth entrepreneurship trainings and scholarship. Nasabi po doon sa portion na yun is Agri-Kids program, 4 years old to 12 years old. Kasi po yung anak ko is 5 years old and 10 years old. Gusto ko po sana silang masali doon sa training programs. Paano po makapag-register at ano po yung mga qualifications or requirements kung meron po? Thank you po. Tungkol po dun sa aming Agri-Kids program, no, ano po siya, tie up po siya with public schools, public elementary schools. So doon po nagkakaroon ng sessions or trainings with the school children, and sometimes ini-invite din yung parents, no, para sabay po silang natututo. So ito po ay partnership with schools. So usually ito ay kung meron lamang silang mga klase, but
this is not yet sa lahat ng schools. But of course, our elementary schools that are in public schools, we are already encouraging yung pagkakaroon nila ng exposure or subject doon sa ating pagtatanim. Meron pong ibang katanungan. Sige, isan ko muna. Pakilala po. Good afternoon po. Ako po si Eunice Lim. Ang tanong ko po, dalawa. Una po yung, kasi po doon nung nag-aral kami sa ALSE, nasabi na pwede daw po bang gamitin yung business plan for, as collateral ba yun? Sa land bank. Kung pwede daw po. Opo, pwede po. Kaya lang mag-a-attend nga ng training. Since andito kayo sa Macau, pwede po mag-represent sa inyo para mag-attend ng training. Kung single or byuda, pwede po ang magulang. Ngayon kung may asawa, yung asawa, yun po yung pwede mag-attend. Kasi isa sa requirement is mag-undergo ng training. Okay. Yung ikalawang pong tanong ganito. Since binabala ko na itong mag for good, ngayon nanonood po ako sa agribusiness, how it works. Ngayon pinaplano ko po na mag-ano ng hala sa mga gulay, yung lowland crops. And na ano ko doon na pagka mababa yung presyo, nabubulong yung mga gulay, hindi maibenta. Ngayon po, inaano ko po sa na mag-process. Saan po pwedeng mag-attend ng seminar para sa pagpa-process? Halimbawa, pag mura yung kalamansi or yung mga sile, gano'n. Hindi anong maibenta pag mababa yung presyo. So, paano po yung magpa-process? Saan po pwedeng mag-seminar? Maraming training program ng gobyerno ngayon. So, ang isa, DOST. May project ang DOST at ayan in partnership with SUCs, nagtuturo sila ng processing. TTI meron din. Sa lahat ng probinsya, meron silang training programs for processing. Bukod doon, ang DA ay meron din. Di ba sa Maui, sa ATI, meron kayong processing, no? Meron, di ba? Yes, So, sir, meron. bukod doon, marami tayong mga state universities and colleges na nagte-train ng processing. Kasi may food technology sila eh. No? So, yung mga bata, pinag-aaral nga nila ng food technologies. Alam nila ang processing. So, marami kayong malalapitan. Bukod doon, sa YouTube, ay sakatutak ang makikita nyo tungkol sa food processing. No? So, kung tungkol sa training, madali lang yon. O, example ko sa inyo, mismong anak ko, potato chips. Hindi siya nag-attend ng training, sariling research niya. No? Tapos tanong-tanong dito sa mga taga-UPLB, ay marunong sila. Itong potato chips nila, nakakarating na ng Davao. Before, Metro Manila, ngayon Davao. Ngayon, ang pinakahuli ay nasa Santo Tomas, Batangas. No? So, maganda yung produkto mo. Kung maganda yung produkto mo, makikilala yung produkto mo through social media lang. No? At kakalat yun ang produkto. No? So, punta ka lang sa mga ahensyang nabanggit ko, no? TTI, DA, sa amin, sa AMAS, no? Ang may papayo ko sa iyo, mag-log-in ka doon sa aming Kaayo Help Desk, no? Yung inilalagay diyan sa chat group para diretso yung pakikipag-ugnayan namin sa iyo, no? Kung taga saan ka man, naililink ka namin kung anong sa probinsya. Good. Hello po. Nasa isip mo, ituloy mo. Hello po. Sa question po, directed sa land bank regarding sa business. Tama po ba pagkakaintindi ko? Business plan as collateral po sa inyong application? Yan po ba yun? Tama po ba yun? Kasi hindi masyadong clear po sa akin. Yes po, yung business plan mismo yung sasabihin as collateral.
Apo. I-clear ko lang po, yung business plan po, part sa ng inyong documentary requirements sa loan application, pero hindi sa collateral. Yung collateral po na maaaring ma-submit sa land bank are either of or combination of the following: yung real estate mortgage nyo po, chattel mortgage, hold out to deposit, or yung inyong object of financing. Yung object of financing po, kunwari, may delivery truck kayong binili na at ilo-loan, gusto nyong bilhin at ilo-loan nyo yun sa land bank. Yung delivery truck po na yun, pwede nyo po yung gawing collateral. Pero hindi po yung business plan. Yung business plan po, ulitin ko, is part of your documentary requirements. Yun po. Thank you po. Ma'am, yung po mismo pinaka-business nila na ipopropose, pwede bang may collateral yun? Alin ma'am, sorry po. Yung mismong business nila. Yung business nila po? Yes, po. Yung business po nila, kung yung inventory po Kita nila mo, sa business. May yung tatabi sa akin si ate, saka nakikipag-agawan. Ate, dito ka. Sorry po. Yung business po nila po, kunwari may mga inventory sila or yung mga stocks nila, pwede po nilang i-part yun as collateral. Pwede din po. May katanungan pa po. Ito po. Baka may masabi ang ACPC kasi yung financial assistance ng ACPC hindi nangangailangan ng collateral. So Mayet, maybe you can cite one of the programs. Hi po. So magandang hapon po. For the ACPC po, lahat naman po ng current programs natin. So no interest din po and no collateral. So kung wala pong ma-provide na mga collaterals yung kababayan po natin na gustong mag-engage into agribusiness, pwede po nilang i-consider yung loan programs po na meron po ang ACPC. So isa na nga po dito yung anyo for OFW. Pero aside po doon, kung meron kayo mga kapamilya na nandito po sa Pilipinas na gusto pong or currently engaged po sa agriculture, marami po kayong pagpipilian. So gusto i-mention ko na din po, no, kung meron kayo mga anak na between 18 to 30 years old, meron po kaming Kaya program or yung Capital Access for Young Agripreneur. So yun po yung programa namin para sa mga kabataan. And then meron din naman po yung regular po namin na agri-negosyo na kung mga kapamilya nyo naman po ay mga magsasaka at registered sa RSBSA, pwede po sila mag-avail dun sa regular na anyo for individual po. And pwede rin naman po yung may mga rehistradong negosyo na meron din po kaming anyo MSE or anyo agri-negosyo for micro and small enterprises. So yun po yung ilan sa mga ready programs. Na, may pagkakaiba yung loan amount pagka new or startup, no? At saka loan amount kung meron na siyang track record. Paliwanag mo, halimbawa sa startup ng Kaya loan, magkano ang maximum loan nila, no? At saka sa OFW, kung startup, magkano ang loan nila. Lahat po ng loan ng ACPC ay 0% interest. Ngayon, meron silang lending conduit, bangko o kaya kooperatiba, yun ay nagcha-charge ng service fee, pero walang interest, no? So, paliwanag mo Mayet para alam nila na pag-start up hanggang ganito lang ang amount at pag ongoing na ganito. Sige po. Ulitin ko lang po, no, yung program natin for Kaya para sa mga kabataan. Ang maximum loan amount po natin doon ay up to 500,000. So dito po sa programa na ito, tinatanggap po natin yung mga nagsisimula pa lang o yung tinasabi nga po ni Sir Mon na mga startup. And pwede din po yung existing for expansion naman po ng mga negosyo ng mga kabataan. And para po dito sa OFW, na-mention naman po sa presentation ni Executive Director Badiola na up to 300,000 po yung mahihiram ninyo. Dito rin po, tinatanggap din po yung mga startup or magsisimulang negosyo. And kung meron po kayong medyo, konti lang yung pangangailangan nyo, up to 300,000 lang para sa expansion ng inyong agribusiness, pwede rin po dito. Pero kung kayo po ay mga nagsisimulang mga micro and small enterprise, ibig sabihin po, ino-offer natin to for startup. Yung definition natin ng startup, yung meron pong registered business na less than 1 year
makakahiram po kayo ng up to 1 million pesos. And kung kayo naman po ay existing na, more than a year na po yung operational ang inyong mga enterprises, so depende po yun sa size ng inyong negosyo. Kung kayo po ay makakategorize as micro enterprise, makakahiram po kayo ng up to 3 million pesos. And kung small enterprise naman po up to 15 million pesos. So depende po 'yun sa proposal din po ninyo, no, tsaka sa pag-evaluate po ng ating mga partner lending conduit. So kung ano po yung i-approve na loan amount po sa inyo. So 'yun po yung mga programa po ng ECPC. Maraming salamat, Mayet at Director Yedra. The opportunities abound. It's not going to be easy, but I think if you really want to pursue it, it can be done. Okay? Yung oportunidad ay nandyan. Ito, ako laging example. Ito, example ko rin. No? Example to, kilala ko nag-simula nito. Dati sa cooperative, matagal na siya, 10 years. Pero gumawa siya ng sariling enterprise. Sa ngayon, nakaka-export na to. Ito, pag nakita nyo dito, lahat na ng certification meron siya. USDA, Europe, at saka Japan, halal. So, napakagandang produkto, well-known. DCO. No, nagsimula siya, maliit na kapital. Kinuwento niya sa akin. Maliit lang na kapital. Tapos, ay nagka-kesyo. Siguro, nagsimula siya mga 300,000 lang. Or even less. No? Pero ngayon, ano na ito? Ang assets nito, millions na eh. So, ano na yan. So, yun ang may papayo namin. Dapat talaga, kung handa ka, sa negosyo talaga, no? Una, kailangan, buo ang loob mo na magninegosyo ka. So, yun number one. No? Kailangan, kasi sa puso yun eh. Hindi pwedeng narito lang. Dapat nasa puso mo na handa ka magnegosyo. So, pangalawa, iisipin mo ano ba talaga ang kaya mong puntahan at gusto mong puntahan na negosyo. Ngayon, pinapayo namin, mag-engage kayo sa agriculture kasi maraming opportunity sa agriculture. Una, ang agriculture, pag negosyo ka sa agriculture, maliit lang yung capitalization. Hindi masyadong kalakihan compared sa ibang negosyo na mas malaki ang capital. So, isang advantage yun. Pangalawang advantage, hindi kailangan ng sophisticated skills. Hindi kailangan graduate ka nung kung ano. Yung anak ko nga, sinasabi ko sa inyo, ni-research lang eh. Pero ang background niya, com arts yata eh. So, napakalayo eh. No? So, hindi kailangan ng sophisticated skills. So, talagang tsatsagain mo lang, pag-aaralan mo, attend ka ng training, research ka, panood ka na YouTube, attend ka ng mga ATI training, at saka sa DTI, marami kang matututunan doon. No? Tapos pangatlo, talagang seryosohin mo yung negosyo mo. Kasi pag nagnegosyo ka dito sa agriculture o agribusiness, kailangan tututukan mo. So, kailangan handa ka doon sa aspeto yun. Na kailangan, nasa puso mo yun, pag negosyo, buo ang loob mo, tapos yun yung gusto mong gawin. At pangatlo, handa mong tutukan. Pag meron ka ng ganong mga ingredients, ay siya ay maraming opportunities gaya ng loans. Sabi sa inyo, biro mo 0%. Walang programang ganyan ever since. Ako napakatagal ko na sa gobyerno. At matagal na ako sa ACPC. No? 3 dekada ako sa ACPC. Ngayon lang kami nagka-programa na 0% ang interest. So samantalahin natin ito pagkakataon to dahil pinsan lang ibigay ito. No? Maraming salamat, sir. Maraming salamat, Director Yedra. Meron pa bang tanong from the audience? Then we can go into the chat box. Hindi namin marinig. Okay. Meron po. Into farming po kami from what I see done. So, the last cropping po talaga is bagsak presyo po talaga siya. Ang palay, so lugi pa kami. So,
araw meron po para hindi po siya masayang ang araw na dadaan. Ito mo, 3 months po. So, ang tanong ko po is, paano matutulungan ang agribusiness, halimbawa po magiging, before anihin po ang takwan, saan po namin pwede siya ibenta without dadaan pa sa middleman. Kasi kung pag dumadaan sa middleman, hindi mo siya mag-gain ng mas malaki. Kumbaga, ito to the market. Thank you po. Alay daw eh. Yan ang problema. Alay or is it melon? Alay ba Hindi yan? ko masyado naklaro yung Anong produkto yan? ano? Melon. Well of Susie, can you clarify? Palay ba? Palay? Pagkakarinig ko, palay. Palay ba yan? Hindi, may melon. Ang question po niya is, she's from Venezuela. Tapos yung problem nila is yung palay, is mapapalo yung presyo. So they're venturing into watermelon. Watermelon. Opo, yun ang itatanim nila for 3 months po. Yeah, and then ang problem nila is they want direct market. Ayaw nilang dumaan pa yung product nila na watermelon sa Katumpan. Kasi nga, bumababa yung kita nila. So, Watermelon. Okay. they want assistance po doon sa market nila. Ano siya? Sumali siya sa Kadiwa. No? Kung taga-saan ba siya? Kasi depende sa region. Kung region 3 ka, ay ililink ka doon sa region 3 Amad na. Kasi yung Kadiwa, siya, sir. yun ang aming... Ha? Nueva Ecija. She's from Nueva Ecija. Region 3. So, ililink ka sa Kadiwa sa RFO Region 3. No? So, mag-register ka dun sa aming Kaayo Help Desk. No? Kasi ang ginagawa namin, pagka individual lang, doon lang sa regional office. No? Ang suggestion talaga lagi namin ay sumali sa kooperatiba. Kasi pag may kooperatiba, mas bulti yun. Yun ang nililink namin sa Metro Manila. Hanggat maaari, farmer association na yon at saka cooperative. Kasi may nag-assemble na sila. Sila na yung kumuha ng mga produkto sa mga individual na farmer. Tapos, hinahanapan namin dito sa Metro Manila. No? So, yun lang may papayo ko ay doon makipag-ugnayan sa region 3, Amad. O di mag-register ulit sa Kaayo, no? Put Sa all the Kaayo. details para matulungan, masagot directly yung tanong. Do we have any more questions? So before we go to the online? Ilan pa po? Marami pa po kasi yata gusto magtanong. Mga dalawa ma'am, okay lang po? Okay, sige. Thank you. Good afternoon. I'm Jane from Zamboanga. Member po ako ng OWA, pero gusto ko mag-engage ng livestock like kambing. So, saan ba ako pupunta sa Department of Agriculture or any organization ng government? Or paano po ba mag-avail ng kambing? Kasi gusto ko po mag-kambing ng livestock. Ano po ba ang magandang libre ba siya po? Or I need to magbabayad o magbibili sa gobyerno ng kambing? Or maglo-loan? Hindi, sasagot. Pag-kambing. Livestock, ano hong livestock ang gusto niyong puntahan? Cattle, piggery, Kambing. kambing. O, kambing. Mimi, ano mo, sagutin mo kung sa livestock. Okay po. Saan sila ililink? So magandang hapon po sa inyong lahat. Para po sa katanungan ni Ma'am, ang Bureau of Animal Industry po, isa pong ahensya under ng Department of Agriculture.
meron po silang programa tungkol po dyan sa goat production. Meron po silang, ang alam ko po, meron po silang dispersal, animal dispersal, kasama po ang goat, pero meron din pong mga requirements. Unang-una, kailangan nyo po may area po kayo para po sa pakain ng kambing kasi hindi po pwede na kung ano-ano lang din po ang kakainin ng kambing. So syempre para kayo po ay kumita ng maganda, kailangan din po bigyan din natin ng wasto at tama pong pagkain yung pong ating goat, no. So yun po, pwede po, meron din po tayong mga practitioner or expert tungkol po sa pagkakambingan kung saan po ay maaari po namin i-facilitate kung talaga po kayong interesado. Katulad po ng sinabi ni Sir kanina, ang AMAS po ay buong Pilipinas, may counterpart po kami doon at kung kayo po ay sa Region 9, again, we will connect you po dito sa ating Kaayo at saka po doon sa ating main office po ng Bureau of Animal Industry. Thank you, ma'am. Pwede silang manood. Ana, pwede silang manood. Opo. Pwede manood sila doon sa Kadewa Agribusiness Webinar. Nasa YouTube yun. Meron doon kambing, free-range chicken. Yung iba natin. So doon, makikita nyo kung paano mag-livestock. Marami na kami, pati itik. Ganda palang ng itik. Yung duck racing. Magandang prospect. Goat, ang nakita ko magandang prospect, goat at saka duck racing. Saka free range chicken. Kasi it commands higher price. Next question. Siguro ma'am, actually dahil pa kung nagtataas ng kamay, siguro yung iba naming yung katanungan, pwede na lang siguro i-send sa amin para ma-forward na nila ma'am. Okay lang ma'am? Or... Yes. We'll have one more before we go to the online. Marami bang online? Kasi may online na pa. Sige po. Ma'am Ana, konti lang po yung na-receive natin from online so we can accommodate po yung mga queries Okay, we natin. can accommodate how many more? 2 more. And then online and then, yeah. Okay. Sige, please, go ahead. My name is Christian Manuel po and I'm from Las Bañas, Laguna. Itatanong ko lang po doon sa napanood namin na video kanina about sa container gardening or farming. Kung ano po yung pwedeng itanim sa container farming. I have a small lot po kasi sa Laguna. So, I'm wondering kung ano po yung magandang itanim para po sa container farming or gardening. For the business purposes po. ATI? Okay. Actually, yung pong ating container gardening or yung ating urban and peri-urban gardening, dahil nga siya for small, hindi siya naka-incline for business purposes, no? This is for household security sana, para meron pagkain yung ating family, no? But if you like naman na to go into business, usually ang ginagamit na crop is yung lettuce, no? So yung lettuce, they usually do it sa container or sa hydroponics, and this one is used for business purposes. Okay, thank you po. One more. Ay, sandali po. Sa likod muna tayo. Si ma'am, pakilala lang po. Hello. Good afternoon. My name is Ruth from Solo Parents in Macau. Ang tanong, I have already existing business in the Philippines, which is nagpapaitlog po kami ng manok at saka itik. And then, we are started already yung gumagawa kami ng itlog na maalat. Gusto ko po sanang i-extend yun na business. Pwede po ba yung anak ko ang maglo-loan as my beneficiary? Pwede po bang siya ang mag-loan para dun sa extension ng business na yun? Yung beneficiary po. For OFW. Ito yung sa anak, Yvonne.
Pagka doon sa anak, 18 to 30 years old, yun yung kaya loan. 22 years old pero ako yung Ha? 22 years old yung Oh, pwede yun. Pag-apply mo kay Mayet, yan o. Kontakin mo agad si Mayet. Easy. May ano si Budyag. For land bank po, if ang inyong magiging loan applicant po is yung anak, pwede naman po. Pero kung kayo, basta kayo po yung borrower or yung borrower mismo, tapos kayo yung business po ninyo nakapangalan sa inyo, tapos parang yung magpa-process lang, saka may hahabilinan kayo ng business nyo po sa Philippines is yung anak nyo, okay lang po as long as may iiwanan po kayong special power of attorney na siya yung mag-handle ng lahat ng transactions niyo sa Philippines po. Tapos po, hindi pa po kasi na-register yun sa DTI eh. Bali, I started last August lang. Kailangan po nating i-register siya sa appropriate agency po, DTI pag sole prop po. Oh, thank you. Ma'am, may I add po? Ano project mo tapo? Ha? Anong project niya? Nung youth. Yung extension po ng fight to ng Balong tsaka Alban. Ha? Expansion po. Expansion po na Fight to ng poultry po, poultry. Egg production, duck egg and chicken egg Kasi ganito production. Kasi ganito, kung farmer ka, farming, no? Hindi kailangan i-register sa DTI. Pero kung magdinegosyo ka, kailangan sole proprietorship, kailangan i-register mo as business sa DTI. Yun lang ang difference, no? Pagka farming, hindi naman required kasi farming nga eh. Pero pagka i-register mo, halimbawa, duck racing, tapos may pangalan yung duck mo. Kagaya nung sa Laguna, itlog ni Kuya. No, so may trademark yun. Abay, totoo yun. Milyonaryo yun, wag kayong tumawa. Interview ko, naggaling doon, itlog ni Kuya sa Laguna, Victoria. Ang yaman na nung, naka-Fortuner na yun. Nakita ko sa sakit. Ngayon, pagka negosyo, yun lang ang tip ko sa inyo. Pag negosyo, i-register nyo. Sole proprietorship sa TTI. Ngayon, kung ikay farming naman, diba, magpa-farm ka, production, livestock, poultry, tapos mangungutang ka sa ACPC, no, kailangan mag-register ka doon sa DA na RSPSA. DA, so yun lang requirement. Saan po kukuha ng mga requirements? Di ba may pwede? Hindi. Sabi ko nga sa inyo, mag-log in kayo para may paliwanag, yung detalye. Kasi may detalye kung saan mag-a-apply na RSBSA, mag-fill up doon, etc. Okay. Mag-log in sa Facebook, ayo. Link, oo. I-jot down nyo yung link at i-click nyo. Yan sasagutin agad kayo. Pag wala sumagot dyan, sumbong nyo. Yes, that's true. Hindi. I really would like to say na if you log in to Kaayo, there will be an immediate response to your queries. No? Direct response. So, kung pwede ho, mag-log in kayo doon. All right. Do we have one more? Yes, ma'am. One last. Dito ma'am sa unahan. Magandang hapon po sa ating lahat. I'm Lenny Falcon po. May tanong po ako kasi kanina nakita ko yung about sa franchise. Gusto ko lang pong itanong kung pwede po bang mag-loan for expansion kung pala yung isang small franchise business which is frozen foods. Kung pwede po bang mag-loan for expansion doon sa kaya doon? Kaayo yun. Sir, nakamute kayo, sir.
Hindi ko marinig. Sabi ko. Pwede daw bang mag-loan for expansion sa a small franchise business on frozen food? Pagka-franchising na mga ganyan, ay si Land Bank ang sasagot. Pag-landbank yan. Yan ang aming hatian eh. Pag franchising po, kung existing naman na po kayo, existing na po yung business nyo, pwede na pong hindi umattend ng EDT. Usually, inaalaw po namin yon. Pero much better po pag may EDT certificate kayo ng completion from OWA. So, at after nun po, pwede po kayong lumapit sa pinakamalapit na lending center sa inyong area. Tapos, kasama po yung mga certificate of completion nyo or yung mga requirements nyo po for the loan application na naka-flash kanina po sa presentation ko po. Pwede po namin siyang i-finance po. Pero, clarify ko lang po, kayo po yung magsa-franchise po kayo, hindi kayo yung mag-o-offer ng franchise. Meron na pong sariling franchise. Gusto lang pong i-expand para lumaki po siya kasi for expansion. Pwede naman po yun. Lumapit lang. Mag-visit lang po kayo sa pinakamalapit na lending center ng Land Bank. Or pwede po kahit sa branch po. Magko-coordinate lang po sila sa lending center ni Land Bank po. Kaya ito-forward namin sa iyo pag nag-log in siya doon sa aming kaayong helpdesk. Then we will coordinate with you sa Land Bank. Yes, sir po. Yes, yes okay? po. Okay. Basta franchise Land Bank ha. Franchising Land Bank. All right. So can we go to can we just go to the online questions if there are? Mimi, please. Yes, ma'am. Opo. So ang una pong question from our Facebook Live ay from Mr. Aris Domingo. Medyo nasagot na rin to pero sige lang. Makaka-avail po ba ang isang seaman? Yun lang po yung tanong niya. Pero siguro makaka-avail po ba ang isang seaman ng mga government programs? For Land Bank po, marami po kaming kliyente na seaman po. So yes na yes po talaga sa. How about po sa ACPC? For ACPC naman po, for as long as makakasecure po sila ng OWA certification at ang gusto po nilang applyan is yung agri-negosyo for OFW, pwede rin po silang maka-apply. Si Mamawi? Of course po, lahat po ng ng trainings namin open siya, especially po yung aming mga e-learning courses na nag-i-issue po kami ng certificate, pwede po nila itong i-avail dahil it is open 24/7. Kailangan lang nilang mag-register and then they can take as many training or courses doon po sa ating e-learning site. Yan. So sa atin naman po sir, 'di ba? Okay naman. The susi is the inquiry form, no? Lahat. Three. Lahat So, welcome basta mag-a-agree. Yeah. Okay. Basta papasok ng agriculture, agri-negosyo, welcome. Welcome tayo. Kasi sinusulong po ng gobyerno natin ngayon ang agriculture. No? At magandang opportunity para sa mga kababayan natin. Kaya ating isinusulong. So salamat po Sir Ari. Sana po ay napakinggan niyo yung responses nila. Second question po ay from Mr. Paul Fernandez. Will you support OFW that are still working abroad, willing to start and engage in agricultural or related business opportunities in coordination with their dependents to avail of the government programs? Ganito yung yung borrower kasi, sa patakaran na ACPC, yung borrower kasi has to be in the Philippines, no? Para borrower. Ngayon, kung kamag-anak nyo, ay di ako uutang doon, yung kamag-anak mismo. Kasi sa kanilang policy, kung sino yung nag-ooperate ng business, sila dapat ang mag-apply ng loan. So whether anak nyo yan o asawa nyo, siya mag-a-apply ng loan. Under no kanilang kaya loan or agri-negosyo loan. Yun naman for OFW, pag ikay umuwi, ikaw talaga yung may loan. May special loan pa. Yun yung paliwanag ni Bayer. Sa Land Bank, di ko alam. Land Bank, kasi ibot niya. Opo. For Land Bank po,
pwede naman po as long kung new business po kayo, kailangan lang nating ma-complete yung mga requirements natin. And yung first step nga, as discussed kanina, yung Enhanced Entrepreneurial Development Training with OWA. Kung mas maganda po yun pag isasama niyo po sa training. Since online lang din naman yung training nila, isama niyo na lang din po sa training yung inyong kamag-anak na magfa-facilitate po ng inyong loan application. And kung sila po yung magfa-facilitate ng application niya sa Pilipinas, pwede lang po kayong mag-issue ng special power of attorney na sila citing na sila yung mag-apply sa behalf po ninyo. Ayan. So, thank you po. So, yun lang po yung na-receive natin na katanungan mula sa ating Facebook. Pero dito po sa may naka-raise po ng hand, si Ma'am Mirna Recto. Baka nangangalay na po kayo. Hindi ko napansin kanina pa no? Ma'am Mirna, naka-raise ka ba ng hand o na-click mo lang yan? Kasi hindi mo binababa. Simula niya, nakaganon na siya. Ma'am Mirna, okay ka lang? Wala kang query? O mukha pong napindot lang niya. So Ma'am Ana, yun lang po yung kasi yung isa pong pumasok na tanong ay nasagot na rin po kanina. So Ma'am Ana. Okay. So, I think we've devoted more than 30 minutes sa question and answer. Kung meron pang mga tanong, ang advice ko talagang mag-login kayo sa Kaayo Help Desk. Diretso home masagot yung inyong mga tanong, or kaya sa Polo office or sa OWA office ng Macau kung hindi kayo maka-access sa Kaayo. But you know, it's so easy when you log into Kaayo, sagot agad. 24/7 sinasagot yan. So kung wala na, pwede na natin sigurong tawagin si Polo Labat Marnie to give the closing remarks. Thank you to our panelists for responding to questions. Yes, sir. Maraming salamat po sa opportunity, for giving us opportunity to the program. Ito lahat ng ginagawa namin under one DA approach, no? So magkakasama kami sa pamilya kami sa TA at iba-ibang ahensya nagsama-sama kami para magbigay serbisyo sa inyo, magbigay ng tulong. Kasama rin po namin ang Land Bank under one government approach. So magkakasama po kami, kaya kami hindi yan DOL, Land Bank, DA ay isa po kaming pamilya na handang tumulong sa inyo. Tapos create na nga kami ng isang coordinating committee, kaya kung halimbawa may tanong tungkol sa Land Bank, kukontakin namin Land Bank. Kung may tanong sa DOL, kinokontak na namin ng DOL. Para hindi na po palito ang mga kababayan natin. So ito po ay para sa inyong lahat. At maraming salamat. Thank you, sir. Maraming salamat. Buhay kayong lahat. Okay, maraming salamat po. May I now call on Labat Marnie Herman to give the closing remarks. Thank you, Ms. Ana. Magandang hapon po sa ating lahat. Sa mga nandito sa Harbor View, sa Zoom, at saka sa FB page ng forum. Napapanahon po yung ating sakin ngayon at nagpapasalamat po for your active participation at sa pag-alat po ng oras niyo sa hapon po. Alam na po naman natin na for almost 2 years now, the COVID-19 pandemic has had a devastating impact on economies across the globe, causing a significant number of our overseas Filipino workers to lose their jobs. As mentioned earlier na po ni Conjen, the Consulate General of the Philippines in Macau has so far repatriated close to 5,000 overseas Filipinos displaced by the COVID-19 health crisis. The Philippine government provides assistance to the displaced OFWs, such as Doli Akap, one-time financial assistance, and transportation back to their home provinces after undergoing COVID tests and quarantine protocols. However, the government assistance must not end there. Thus, this micro Agri-Kabuhayan para sa Balikbayan program provides an integrated support
and an opportunity for our OFWs to enter the world of agribusiness. Gusto po namin magpasalamat sa Department of Agriculture para sa pagkakataon na ito na makasama ang ating mga OFWs in Macau sa information campaign of this program. Katuwang niyo po ang Department of Labor and Employment, Overseas Workers Welfare Administration, and the Consulate General of the Philippines in Macau sa layuning mas mapadali at mapalakas ang kakayahan ng ating mga OFWs na mamuhunan at magnegosyo sa ating bansa. The agriculture sector is a bright spot for investment, and by helping OFWs to develop their own agribusiness ventures, we help address unemployment brought about by the pandemic and also support economic recovery in general. Mabuhay po tayo lang. Maraming salamat, Labat Marnie. Thank you to the Polo OWA team in Macau. Thank you, APD team. Maraming salamat sa Kaayo team ng DA. And thank you everyone for coming this afternoon. Hopefully you were able to get some information that will help you when you go back home or even when you're still in Macau. All right? So magandang hapon po sa lahat. Enjoy the rest of your weekend. Maraming salamat po. Thank you po. Ay, by the way po, paalala po yung client satisfaction form, please po, para po makomplete natin yung ating activity today. Thank you. Thank you, Ma'am Ana. And of course, thank you. Thank you too. To all our speakers. Ito ng bagong pananaw sa produksyon, malakas ang kooperasyon. Katuwang ng mga magsasaka, pamahalaan at pribadong sektor. Dadagdagan ang kaalaman sa kabuhayan. Sa negosyo, pahuhusayin ang kakayahan. Angkop at bagong teknolohiya, subsidyo, patubig at infrastruktura. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maulan na buhay ng mga magsasaka at mga mangingisda. Siguradong pagkain sa buong bansa. Masaganang ani, mataas na kita. Maulad na buhay ng mga magsasaka at mga